Guys, magluluto tayo ngayon ng ulam tanghalian. Ayan, gisa-gisa muna tayo ng bawang. Imikos-mikos natin yung ating bawang, tapos ilagay na natin yung ating sibuyas. Ayan, sibuyas po ng Pilipinas yan. Maliliit kasi yung sibuyas na nabili natin, kaya sibuyas ng Pilipinas. Ganun lang yung guys. Ayan, konting mikos-mikos. Hayaan muna natin maluto yung ating sibuyas kasi malakas yung ating apoy. Madali lang yan masusunog, pero hindi natin siya susunogin. Ayan guys, ilagay na natin yung ating baboy. Ayan, may pork tayo. Konting mikos-mikos. Ayan guys, hayaan mo natin siya magkatas ng sariling niyang tubig para mawala yung lansa. Ayan, antayin po natin. Ayan guys, mikos-mikos na yan. At hindi na natin pinakita yung paglagay natin ng mga ricado. Ayan, medyo malambot na yung ating pork. Lagay na natin yung ating mga pang mikos-mikos. Manipis lang mga hiwa niyan guys. Sabay na natin to para mamikos-mikos na yan. Tapos haluin natin ang KJL. Ayan. Tapos takpan natin, balikan natin after 5 minutes. Ayan, i-check na natin. Nakpo, malapit na maluto. Ayan, mikos-mikos natin. Tingnan natin kung okay na yung tomato natin nilagay. Ayan, okay na siguro siya at pakukuloyin lang natin. Hayaan muna natin siyang kumulot. Ready to eat na siya. Yummy sa tanghalian. Ulam natin ngayon na KJL. Ayan. Takpan muna natin ulit. Mga 2 to 3 minutes. Balikan natin. Ayan na. Balikan natin. Oops. Okay na. Yummy na. Luto na siya. Luto ala cham. Hindi ko alam kung anong luto nito. Basta ang mahalaga ay may lasa. Ayan, luto na siya mga KJL. Ayan mga guys, at magkakain na tayo. Konti-konti na lang, konting pabawas-bawas ng sabaw para lumapot-lapot yung ating sauce. Ayan, yummy na. Let's eat now. Tanghalian na po.